Napakaganda ang weather dito. Dito ako sa Franklin, Kentucky, sa Walmart. Please drive to highlighted route. Turn right on I-65 South. Thank you, sir. Hey man, no problem. We'll be all right. Thank you, sir. Thank you. And I'll watch out for you. That's your truck, sir? Yeah. Bumili ako ng mga chocolates para sa mga anak ko. Maganda kasi ang chocolates dito sa US kasi may mga bite size. Wala to sa Canada. Tapos ang mura pa, yung mga bag. Bumili rin ako ng ito para pang lunch ko ngayon. Tikman ko to. Microwavable to. Thanks, sir. Pag Walmart, may mga pwedeng mag-park ang truck, meron ding hindi. There you go. I don't see one on your trailer. This one. Oh, okay. I Yeah. see Manitoba. Okay. Yeah, that's Yours is different from mine. Mine's a big old square one. okay. Lights, Yeah, it's clear all the time. lights, and the mirrors, and the windshield, and the window will be clear, but the rest of the truck's horrible. Oh yeah, the license plate. That's where you pull into the scale and they'll pull you around back so you can see your license plate. Here's your ticket. Trailer plate too. That's Canadians, no? And your numbers. And on the back too. Down here. You see? Alright. Lights look good. License plate. Your backup light, of course. I mean, they're not really looking at that. But A lot of trailers here don't have them. kanina may driver dyan yung nag-guide sa akin pag park dito. Yung sa kanya 2022 Freightliner Cascadia, pareho nito. Pinakita niya sa akin ang loob, yung dash, maganda. Bagong-bago, LCD na, computerized, maganda. So this is 2022. 22. Let's look at. Hold on, let me turn this dash on. Oh, light up. see? Wow, nice. See this one? Yeah. Yeah, when I'm driving down the road and I hit cruise, that'll all go blue and they give me a digital readout of how far Wow, the vehicle nice. is in front of me and all that good stuff. So when you got this, how many miles you got? When I got this, it had 37,000. 37,000. Oh, But- nice, huh? It is very nice. Nice. But Slowly cleaning it back but up. I think only the dash is the difference between Yep. mine. Yeah, Okay. that's it. Me, Marlon Brando. Marlon. Is your last name Brando? No. That would be cool. That would Okay, be cool. sir. Nice to meet you, Yes, Marlon. sir. Ito may
Pareho yung truck namin, Freightliner, pero 2022. Sa akin, 2020. Ito, Walmart, may app ako na ginagamit. Mamaya i-share ko, ilagay ko sa screen. Maganda siya na app, no, para sa mga drivers kasi nandun halos lahat ang mga kailangan ng mga driver na mga lugar. Like for example, Walmart, nakalagay doon Walmart with truck parking. Kaya nang on the way ako dito, naisipan kong bumili ng chocolate. Tiningnan ko sa app kung may malapit na Walmart with truck parking. Yun nga, nakita ko to. Kaya nandito ako ngayon. So lahat ng locations ng Walmart across USA and Canada makikita doon sa app. Nung nagpunta ako ng Winnipeg, dumaan ako sa Fergus Falls. Doon din ko nakita yung Walmart na yun. Balising pa, balising. Kaunta kay gutom ang driver, sige ra tag drive. I-try ko yung binili ko sa Walmart kanina. Ubad muna ito ng sapatos para parang sa bahay lang ba. Mga 2 hours na lang mag-shutdown na ako. Ito yung ulam ko ngayon, oh. Grilled chicken marsala. Ano to, instruction. Microwave 4.5 to 5 minutes. Okay, 5 minutes na lang para sigurado na luto. Ito, 5 minutes. Ayun, napakainit dito guys. Positive 13. Namimiss ko tuloy ang weather sa Canada ngayon. Like sa Winnipeg, minus 35, minus 43 Celsius. Sa amin sa Toronto, minus 15. Dito plus 13. Kanina sa Walmart, pagpunta ko dun, naka shorts lang yung mga tao. Naka leggings lang yung mga babae. Ito yung rice ko, oh. Ayos, parang bumili ka lang sa karinderya. Pag ganito, galing pa to sa bahay. Kaya nilalagay ko sa ziplock para yung space sa fridge. Hindi kasi malakihan yung fridge natin, so para makasya siya. Pag maubos na to, wala na akong nakalagay dito, magluluto na ako sa rice cooker ko, yung rice. Ayun, oh, parang sa karinderya. 1 cup rice. Nasa rest area ang tawag nila dito, pero walang facility. May mga trucks. Nasa I-65 southbound going Alabama. Kakalampas ko lang ng Tennessee, Kentucky, Tennessee, tapos Alabama sa unahan. Bukas ang appointment ko 7 o'clock, tapos pumasok na yung next load ko. Bali pag ma-empty na ako, mag-drive ako ng 198 miles. Right, tayo po ay nakarating ng safe dito sa Love's Truck Stop. Ito ay 19 kilometers sa customer na
pupuntahan ko bukas. Alas 7 ang appointment ko. First time ko dito na truck stop na ako ay mag-park. Hindi siya punuan. Makapagpili ka ng spot katulad nito. Umikot lang ako doon para diretso akong park, no, hindi na back up. So 5 minutes post trip. Nag post trip na po ako. Quick circle check lang. So far okay naman. Post trip. Tractor inspected, trailer inspected, defects found. Yes, kasi yung trailer tail ko ayaw magbukas siya. Kaya hindi ko binuksan, hindi ko inactivate yung trailer tail. Yung parang ikog ba sa trailer, yun ay ang purpose nun is para fuel efficiency, aerodynamics. Yung baga, yung air turbulence daw. Kaya defect to, pero minor defect lang. Pag minor, pwede tayong mag-drive. Submit. Tapos 5 minutes na ba? You have 5 3 minutes. hours and 9 minutes of remaining drive time. Sa 11 hours ko na driving time allowed dito sa US, may 3 hours and 9 minutes na iwan. So change of duty. Umpisa ngayon, 10 hours dapat off duty or sleeper berth. After 10 hours, tayo po ay mabigyan ng another 11 hours driving time. Bukas ko na gamitin yan. Off duty. Alright. Thank you Lord. Shout out nga pala kay Kikit og sa iyang asawa si Marichelle. Nagtanaw di ay sila sa akong mga vlogs. So shout out sa inyo. Si Kikit po ay kababayan. Pareho kami ng lugar doon sa Mangagoy, sa Forest Drive. Schoolmate ko siya sa elementary, high school. Ang elementary namo is sa Lasal, sa Forest Drive. Tapos ang high school sa John Bosco School sa Mangagoy. Shout out na lang po sa akong mga classmates sa Lasal, no, sa elementary years na ako. Shout out po sa batch ko sa high school, batch 94, sa Team Mama Mods 2022. Ito yung pangalan namin sa group chat, Team Mama Mods 2022. Kumusta mo diha? Naan ako diri sa Canada, na driver na ko. Saon man ni nga ganahan man ta og drive. So mao na ni. Grabe ang dinarbay ko diri. Gikan pa ko og Toronto, gikan dito papunta dito is mga lahat 17 hours ang driving time ko. Relax lang kasi ang appointment ko bukas pa. Hindi siya parang rush. Hindi ako pressured. Bukas after ko ma-deliver to, pupunta ako sa dito lang sa Alabama, mga almost 200 miles. Ako ay magpa-karga para dalhin ko. Wala pa kung saan ang destination, hindi ko pa alam. Shout out sa inyong tanan, sa batch 94, sa taga Mangagoy, o sa akong mga friends.